So ang among grupo kay kasing-sining. Di-invite me dire, pag April 9 ni bisita mi dire, nag-present mi sa council. Kay aduna may proyekto, gitawag na tog isla sa Kanpay. Island of Happiness or Island of Joy. Ang ato manggod nakit-an nga daghan kay tag mga isla diri sa Bohol. Na murag wala bitaw kaayo maadtuan pag mga tao para mag-create og ingani nga mga opportunities, workshops. So usa ang pamilakan sa atong napili nga isla. Kaya nakadungog may nga daghan kuno mga talented diri nga mga bata. Sakto ba? Sa bawat uri, ikay natatangi. Mula sa dagat, ikay nakakabighani. Ang buhangin ay parang harina, pinong-pino. Islang natatangi. Munting pundok, puno ng biyaya. Ikay maliit, ngunit puno ng kwento. Yaman ng dagat, pinagmamalaki. Ikaw lang ang nag-iisa. Islang Katangi-Tangi ay siyang tunay na kabibighan. Ito ay munting kalupaan na punong-puno ng mga yaman. Mula sa kapatagan hanggang sa karagatan, matutunghayan ang tinatagong yaman na dito lang sa pamilakan maaaring matagpuan. Kaya sa inyong pagbisita ay siguradong hindi kayo magsasawa. At sa huli ay sana'y magbilin ng magagandang araw. Ma-develop yun ang inyong mga talento, kung unsa man ang inyong mga talento nga naipakita na karon. Kung sa wala pa ninyo may pakita, bakit na ganahan mo may pakita ninyo, hindi na mauwaw, kaya na-develop na ninyo na una sa ilang mga leksyon kapag kayo nila rin. So, mara siguro kung iyakay ka pagutan ninyo sa katapusan, dapitan inyong mga amigo, ang tamong gano'n. So with that, I want you to share kung unsa inyong gisulat. Okay? With pride and dignity. Okay? Inyong i-share kung unsa inyong gisuwat bahin sa pamilakan. Siguro ang gusto na ko nga makuan sa uban kay kanang makafeel bitaw sila nga welcome yu sila aning isla bitaw kay kanang makadungog magugawa ng ubang taga kuan bitaw mainland nga mayon sila nga hala na isa lagi ning mga taga ani bitaw kay maabi-abihon bitaw kanang dili bitaw sila kuan bitaw dali na daw maka-close. Kuan aning long bitaw na sa Sa? aning long na Dili. okay para daghan pong ma-communicate bitaw na ba makita bagong mga kuan bagong mga friends. Maraming turista ang bumibisita rito upang makaranas ng tahimik at magandang kapaligiran. Ang isla ay napapalibutan ng korales at iba't ibang uri ng isda, kaya ito ay perpektong lugar. Ako magpasalamaton ko because you are very participative. Di mauwaw, gihatag ninyo inyong time and effort. And thank you for the commitment sa nga activity. Ganahan kay ko, kay very hospitable kayo mo, welcome kayo mo namo, friendly kayo mo. Salamat kayo ninyo kanang sa inyong time, sa inyong story, i-share. Bisag parihara tayong taga-Baclayon pero lahi among story, lahi inyong story.
Pero wa mo ikuan niya, inyong i-share po na mo. Anya, ina-output niya na, amoy na-learn, ikan po na mo. Malipayan ko nga, again, malipayan kay ko nga niabot ko dire. Nakaila ko ninyo, nakaila ko sa yung isla, bisa pag sa yung map, na-appreciate kaya to na ako. Mote, para na ako ha, sa ako ang point of view mo to, ang highlight kay. Bisan pa og wala ko nakalibot sa island. Nakita ko nga, na-memorize niyo yung island. Pasalamat ko kaayo ninyo kay very welcoming mo and very hospitable, true enough with what you said during your katong naatay activity nga niana mo nga maabi-abihon ang mga taga-Pamilakan. I hope nga daghan mong nabawaan, daghan mong na-learn, gikan ato mga facilitator, tanan na lang yung tudlo nato, hindi nato makalimtan sa ang mga learnings na inyong na-learn. Kita na mo ang inyong mga kaimtang, inyong experience, ang gusto nyo ikuan, gusto may tabo. Kaya, unta ka nang apply sa kagalingon bitaw ninyo karon ang inyong na-learn. Then unta sa sunod pa siguro mag-uban ta, unta na nakita na namo nga nabuhat nila ilang gusto, kung sa pa inyong mapalambo sa inyong island. Una sa tanan, mapasalamaton mi sa kasingsining na inyo ming gidawat diri sa inyong isla sa Pamilakan. Siguro sa amo ang head nga si Dr. Gardy Labad, siguro moapa siya in the near future, the next coming month siguro, para maka-meet po mo niya. Siya gyud ang nag-train na mo, nagtudlo, na nagpakita na ang arts or sining, pwede din siyang mahimong area for conversation, for learning, discovery, sa lawas, paghaybaw sa inyong isla or sa gunsa pa, transformation pa, may gingon nila. Siguro in the past 3 days, murag weeks, no? Past days, murag kami ang na-transform. Tungod kay lahi ang among paglantaw, pagsulod na mo diri sa isla.